Napakasarap ng ating ulam. Ang bango-bango. Yan, ibabaw natin itong talbos ng kamote. Ayan guys, nandito na ulit tayo sa kubo. Ayan. Welcome back sa aming Yan, kon na naman tong auntie namin napatid dyan Hindi na nakatayo. Adawan ang alayan na. Itakbo na sana namin kay Narciso sa Pangasinan. Iturog mo kami, makaturturog kan sa. May pati gapon yung dito na siya. Diretso niya higa na Ang lungkot na talaga dito guys. Ayan, namatay na rin yung mga damo na pina-sprayan namin. Ayan mga ka-dragon, isa na namang mukbangan dito sa kubo. So mag-aano lang kami guys, kung ano lang yung pwede naming makuha, ma-harvest dito sa kubo, yun lang yung aming lulutuin. Yan, sabi ni Kuya Fren, masarap daw yung liddag dito sa fish pan. Kukuha tayo ng liddag, parang miss na miss ko na yung liddag. Ayan mga ka-dragon, bali hindi namin makuha yung mga isda dito kasi nga gusto kong tanggalin yung tubig para makuha sana namin yung mga isdang malalaki. Kaya lang marami siyang mga fingerlings, may mga bagong anak. Nakakapanghinayang naman, mamamatay daw sila pag pinatuyuan namin to. Kasi mayroon siyang malalaki, yung ganito na, mayroon din yung bagong anak pa lang. Kaya hindi ko alam kung anong dapat gawin dito, kung nakakapanghinayang naman kasi. Ige. Masarap yan, bukas iluto natin. Pananghalian natin sa tindahan. Tapos i-display natin kitakman ba dito agatang. Kadami pang build up. Diyan ikon mo, sisig mo yung gawin mong budget mail, yung build up. Hindi ko na magamit. Sustain. Nagbagatang siya. Nakabasa ako. Nakita yung bangko. Kaya nagpuskong mo ka daw rin. Ayaw niya at pinaglid na kan daw lang.
Try natin maghukay ng kamote kung may laman. Ano na yata, naglipas na tong kamote. Kuwan na, may batik-batik na yung balat. Yung mga dried. Ginagamit sa kasalan. Grow it na. Saan tayong galay? Tanim doon. Ayan. Sa tag-ulan. Kung mag-imukukunat ako na tatlo, pagkulat pa, paggalangan ko, pala tayo po at tingliya. Ano nila? So yung mga nagbitak. Kung may balat niya ito. Marigato ang kuwaraw. Katangkang talaga. Baglang isahog sa baril dibad. Nagbabalay. Hindi na ka sa ugot kamuti. Hindi na kamuti nag-ulan ah. Ano, saan nyo yan dalhin? At binunot nyo na yung nilagay natin yung lamesa. Bagkasin nyo namin Lipat na naman daw sa manot, guys. Ang bagla pagkwa. Pagkan daw, pag Lamisaan ni Kwan, Tiligaya. pang 2 person, ante na. Kadang tumaga. Nag-alik ko sa tumal. Hindi mo atat na pa. Maligpil lang. Ayan guys, meron na naman tayong gabing mabango. Yan. Gulayin natin lahat to. Batul lang nagsamat to, nante. Kailangan natin yung tubig, may mauwi ka tayo. With, malunggay. Bunga ng malunggay. Yun lang yung lulutuin namin. Sarap na yun. Laban na yun, guys. Lamon na naman to. Yan. Mag-rupin. Nagpahinga lang talaga kami dito sa Kubo, guys. Nag-rest. Dahil bukas bakbakan na naman. Kabagsak. Ang bango ng bagoong, guys. Bagoong pa lang yan. Lagay na natin yung gabing mabango. Na may isang pirasong kamote. Sarap matulog dito ngayon, guys, at amihan. Nag-gamas mo din si Dami George. Kahit simple lang yung nagulay. Napakasarap ng ating ulam. Ang bango-bango. Yan, ibabaw natin tong talbos ng kamote. Binasag, manang. So ito na nga mga ka-dragon, yung aming palay. Ito na yung kinainan ng daga. Umuusbong-usbong naman na yung pinakapuno. Nagkakalaman na rin yung iba. Kaya lang talagang sobrang pinahirapan ng daga. Yung nandun sa dulo, guys, yun meron na siyang laman. Kaya lang pulo-pulo pa rin yung kinainan. So at least kahit paano siguro may maaani rin pangkain. Buti nag-usbong rin siya, kaya lang hindi na siya yung katulad nung tinanim talaga. Yan sila ko Efren papatubig dito sa fish pan. Dahil mababaw na naman. Hirap lang talaga pag ganitong tag-araw.
Hirap sa tubig. So yun mga ka-dragon, may mga bago na namang anak ng dalag. Ibang ano na naman to. Yung nakita ko kahapon, yan sila. Oh. Yan. Yung nakita ko kahapon, medyo malalaki na. Tapos mayroon ulit bagong pisa siguro. Mga bagong anak. Ang galing. Pang ano na yan, third generation. Ayan mga ka-dragon, magluluto rin tayo ng alamang na may kamatis. Dahil marami kaming mangga ngayon. Ito lang, ulam na to. Sarap ng ulamin niya. Ayan, luto na ang ating alamang. Limas turog dagitoy madam na eh. Yan guys. Bawal muna mag-ingay at may mga tulog. Sunog. Di da nga tamaangot dato igam ka. Pwede da makreng. Video yun may pisngin ng tikatintang. Kakintab guys ng mukha ni Auntie kon. Hindi pasing. Kakintab. Shining shimmering. Ganyan ko. Salamat po sa mga pinagkakaroon sa araw-araw kain tayo. Okay, messenger. Pangaldawon ba rin? Nakatulog kami pa. Nakatulog kayo. Masuot po. Ayan, May. Ayun, matulog. Tapos tayo magkalaro nito. Nas na yan, dalawa na yan. Tingnan ko. Pwede na ako naman. Actually, maliliit ko. Ano kayo namin din ng kasi ang kailangan. Kaya pangulam na ano yung liit. Mga laman text. Manas mantika po. Ruso. Bilang natin ruso. At least wala kami kung ano. Binasto. Yung pinakalang. Kaya, Nakuha namin yung ano guys. Bukas na namin yung tubig. Kasi kailangan mo pang kasuka. Kahit itong kasama namin ayaw niya ng barabarang dito. Gusto niya isang buwan bago makagin. isang buwan na sila. Hindi niya ng gamit. Magad. Hindi mo mangad. Sensitive ang yan. Ay, prepare ko. Ganda na ito. Hindi ko sana ako. Matulog. Pwede lang matulog ng kahit na 4 na oras na Nasa may work na naman kami. Bakit nagpatubig?
gabi pa hindi. Sarap mo. Masarap yung gabi. Manong Ben, na-miss mo na ba to? Ay, Tito Ben. Yung gabi ni Auntie kasi. Favorite na ito din ko ang gabi. Nakakalas mag-dag dito sa tubo. Kaya lang talagang yan. Alis ba kaming panahon. Saturday, Sunday lang yung ano namin. Kaya lang, namamalingki rin kami ng Sabado. Pwede. Kaya ang hirap talagang isingit yung pag-vlog dito. Gustuin man namin, kaya lang How? trabaho pa. Gustuin ko manghatiin kami. May bukas. Sinong ang gawa kami tatlong mamalingki. Itong dalawang mag-vlog. Kumusta naman kaya? Magkapos mo Auntie? Maglaba pa nga yan. Hindi niya pa may fit. Kasi siyempre may mga trabaho rin sa bahay. Kaya pagpasensyahan nyo na guys kung yung mga vlog namin galing sa tindahan. Pero at least yung ibang vlog namin may ano naman, kumbaga may hindi naman sa walang kabluhan, lalo na yung pag bibigay namin ng mga magpapakain namin. Yan, syempre ano yun, maski na simple lang yung vlog namin na yun, malaking tulong naman yun sa mga. At may susunod ulit. Yan. Yan, abangan nyo guys, meron ulit tayong susunod na pakain. Papakain ulit tayo sa mga batang katutubo. So yan, nagpapasalamat kami syempre sa mga bagong subscriber, yung mga nag-sponsor ng pagkain. Yan, syempre. Kung di dahil sa inyo, syempre hindi na namin yun kayang gawin nang wala kayong walang tulong galing sa inyo. Pero okay lang yung pagod, yung maghahatid kami doon, magluluto, okay lang yun. Basta, tulong-tulong tayo. Sabi nga ni Sito Bang, yung magpapandesal. Pinto ko lang. Wala daw siyang tinutubo. Sabi ng Tiligaya, di nagpapagod ka lang. Sabi niya, kung wala ka naman parang tinutubo. Sabi niya, okay, sabi niya, yung pagod talagang nandyan na yan sa buhay. Talagang, kahit nakaupo ka lang, napapagod ka. Kahit wala kang trabaho, napapagod ka. Kaya sabi niya, kahit walang bayad yung pagod niya, okay lang. So, ganun din kami. Kahit na walang bayad yung pagod, basta nakakatulong, okay lang. Tapos kung matulog na naman, Kaya rin, nagbantay rin kami. kaya rin yan. Nagbantay ka rin ng ulit. Tulog pa yung kita kayo. Ito ka lang. Magkakampayan, magkasundot ka lang, magkasundot. Sa mga susunod na linggo guys, ano na, masagsaga na ng anihan ng sibuyas dito. So, lalo kaming mag-game busy. Ito na naman yung May team sibuyasan, may team tindahan. ganyan ang tamang pagkain ng malunggay. Suksok mo lahat sa bunga ko yun. Yung iba ginaupisan na sila lahat. Nasubo na lang nila. Ayun, tinatawag na ko ano. Mas masarap man kasi yung ginaganin mo. Ganun mo sa ngipin mo. Pwede na to guys. Meron tayong natumba nitong saging. Buti lang panghimagas namin sa tindahan.
Mahal din ng saging kasi ngayon. Grabe oh. Dry na dry itong mga sagingan namin. Ayun pa, mayroon pang isa doon. Dalawa pa pala. Tatlo. Ito pala. Paumok namin yan. Kahit tumbang-tumba na dry, may bunga pa rin. Ayan, nagdilig-dilig lang kami dito guys bago kami umuwi. Dahil mga ilang araw na naman to bago pa madiligan na naman. Sayang naman kasi may mga bulaklak na yung halaman natin dito. Ayan. Pauwi na rin ang mga ladies guys dahil meron pa kaming naiwanang trabaho doon sa tindahan. I-prepare pa namin yung aming mga gagamitin bukas. So ayan, thank you so much mga ka-dragon sa panonood sa aming YouTube channel. Bye! Ano yun, Je? Ubi. Ube. Yan, may nagbenta sa amin ng ube guys. Oh. Yan, gagawin ko to bukas. Gagawa tayo ng ube halaya. Halo natin sa halo-halo. Ayan! Thank you so much mga ka-dragon sa panonood sa aming simpleng vlog. Bye po! Bye!